tatlong dekada na ang nakalipas nang may isang pangyayaring gumimbal sa buong bayan. Ang pagguho ng Manila Film Center. Isang gusaling puno ng mga kwentong mahirap ibaon sa limot. Mga misteryong pilit nating inaalam para sa mga tanong na naglalaro sa ating mga isipan. Paano nga ba ito nangyari? Sino ang may sala? Sino ang dapat sisihin? Ang Manila Film Center ay matatagpuan sa dulong bahagi ng Cultural Center of the Philippines o CCP sa Pasay City. Tinayo ito alinsunod sa utos ng dating First Lady, Ginang Imelda Marcos, upang kilalanin ang Pilipinas na sentro ng film festival o bansagang Cannes of Asia. Ang pangarap ng dating First Lady ay naisakatuparan ng ang Manila Film Center ay nagsilbing pangunahing teatro para sa First Manila International Film Festival, MIFF, noong January 18 hanggang 29 taong 1982. Sinimulan ang paggawa ng center noong October 1981. Sa loob ng halos tatlong buwan, pinilit na tapusin ang gusali para lang sa nalalapit na okasyon. Sa liit ng oras para tapusin ito, 4,000 mga trabahador ang kumilos 24 oras upang matapos ito sa takdang oras. Ang ibang trabahador na mula pa sa malayong lugar ay doon na minsan natutulog at ang iba naman ay kasama ang kanilang mga pamilya na doon na rin muna nanirahan sa ginagawang gusali. Alas 3 ng madaling araw noong November 17, 1981, naganap ang nasabing pagguho nang masira ang scaffolding o nagsisilbing patungan ng mga manggagawa para maabot ang pangalawang palapag ng ginagawang gusali. Ito ay gawa sa mga bakal. Ang pagguho nito ay dahil sa pagpilit ng engineer na ilagay ang scaffolding kahit na ang simento ay basa pa at hindi pa matigas, kaya wala pang tibay. Subalit dahil sa nais nilang mahabol ang deadline, sumunod na lang ang mga pobreng trabahador dahil wala naman silang magagawa. Kung sa bagay, sinasahuran lang sila. At dahil doon, nangyari na nga ang pagguho. Tinatayang 168 ang namatay ayon sa mga balita, ngunit kung ang mga taong nagtatrabaho doon ang tatanungin, mahigit 300 ang namatay, kasama ang mga asawa at mga anak ng biktima. Na sa mga oras na iyon ay mahimbing na natutulog sa barracks sa ibaba. Sa pagguho ay mabibingi ka sa mga sigawan ng mga biktima dahil ang iba sa kanila ay natabunan ng mga materyales, natusok ng mga bakal, nabagsakan ng mga mabibigat na bagay at ang pinaka nakakaawa ay ang mga taong nahulog at natabunan ng simento. Ang simento ay malapot na may mga halong buhangin at graba kaya mahihirapan mailigtas ang mga natabunan nito. Ang iba ay nailigtas subalit marami ang hindi. May mga pinutol ang mga braso kahit na buhay pa at ang pinakamalala ay ang pagbaon ng buhay sa mga tao na nasa ilalim pa sa pamamagitan ng pagbuhos ng quick dry cement. Hindi na sila nag-aksaya pa ng panahon ma-recover ang iba dahil na rin di umano sa utos ng project supervisor na si Betty Benitez upang hindi magkaroon ng aberya ang proyekto. Makalipas ang 10 oras matapos ang pagguho, saka na lamang pinaintulutang pumasok ang mga media at rescuer sa loob. Sa pagtatapos ng gusali ay nabaon na rin sa limot ang paglibing ng buhay sa mga manggagawa at kanilang pamilya. Matapos ang paggawa ng film center at maidaos ang MIFF, umusbong na ang mga kakilakilabot na mga kwento mula sa mga tao sa lugar. Makalipas ang ilang buwan, napabalitang namatay si Betty Benitez dahil sa car accident at ayon sa mga sabi-sabi, ang mga kaluluwa ng mga lalaki sa film center ang dahilan umano ng aksidente. Ayon sa mga espiritistang sumubok kumausap sa mga kaluluwa, ay nakita nila na hawak ng mga kaluluwa ng mga lalaki ang kaluluwa ni Betty Benitez. Sa pag-usad ng mga araw, sari-saring mga ingay ang naririnig ng mga empleyado sa gusali. May mga pag-ungol na tila ba nahihirapan
at mga boses na nanghihingi ng tulong. Ang iba ay nakakaramdam ng mga malalamig na hangin, gayong sarado naman ang mga pinto at bintana. At sa pagsapit ng dilim, mas maraming mararanasang katatakutan, gaya na lamang ng tunog na parabang may nagtatype sa oras ng gabi kahit nakasarado na ang opisina. Sa CR naman, ay kusang nagpa-flush ng sabay ang mga inodoro at pati na rin ang mga shower na bigla na lamang bubukas. Ang ibang mga kwento ay mula sa mga manunood sa teatro na may nakakasabay daw silang mga lalaking duguan at tila ba may mga simentong tuyo sa kanilang katawan, at ang iba pa ay may mga nakatusok na bakal sa katawan at sa ulo. Lingit sa kalaman ng iba, ito rin ay naging opisina ng DFA noon, ngunit dahil sa mga kababalaghan na nararanasan ng mga empleyado, ay ayaw nang pumasok ng mga ito sa lugar dahil na rin sa takot. Noong July 16, 1990, tinamaan ang Maynila at ibang parte ng Luzon ng 7.2 magnitude na lindol, at doon na rin inabandona ang gusali dahil sa mga ibang parte na nasira dahil sa lindol. Kaya naman, mas pinaniniwalaan itong naging pugad ng mga ibang elemento at ligaw na kaluluwa, bukod pa sa mga kaluluwa ng mga biktima ng pagguho. Sa gusali, mas kinakatakutan ang basement dahil dito mo maririnig ang mga panaghoy at mga boses na umiiyak, humihingi ng saklolo at mga yabag na tila ba sumusunod sa iyo. At dito mo mararamdaman ang kakaibang lamig sa paligid, at kung minsan ay may mga kaluluwang nagpapakita sa iyo upang humingi ng tulong. Hanggang sa ngayon, patuloy pa rin daw ang nagpaparamdam ng mga kaluluwang hindi matahimik. Subalit, ang gusali ay kasalukuyan na ginagamit para sa isang show na pawang mga miyembro ng LGBTQ ang performers na mas kilala na The Amazing Show.